Hello mga katropa, and welcome sa Tropatoons. Balak mo ba bumili ng laptop? Naguguluhan ka ba at hindi makapag-decide? Well, panoorin mo ito tropa dahil magbibigay ako ng mga tips sa pagbili ng laptop. So stay tuned mga katropa. Hi tropa, so now you finally decided na bibili ka na ng laptop. Pero naguguluhan ka which one to buy. Pero your decision will also fall into two aspects. Ang una ay kung saan mo gagamitin ang laptop at ang susunod ay how much is your budget. Kung for everyday use or online studies during this pandemic, I will give you some tips to look out in choosing your laptop. Tip number 1. Ang CPU or Central Processing Unit. Ang CPU or microprocessor ang utak ng isang computer. Masasabing masusukat ang bilis ng processor sa clock speed nito at number of cores. The higher the clock speed and the number of cores, the faster the CPU's performance. Pero yung price will also go higher. Try to get a maximum frequency of 3.5 GHz or higher and a quad-core processor at least. Laptop processor's base frequency is much lower compared to the desktop CPU. For start, get an Intel i5 or Ryzen 5 CPU or much higher. Tip number 2. RAM or Random Access Memory. Ang RAM ay isang computer hardware na kung saan ginagamit ng operating system tulad ng Windows para ilagay ang mga data na mga kasalukuyang naka-open na programs para mas madali at mabilis ito ma-access ng processor o CPU. Ang RAM ay ang main memory ng isang computer. Mas mabilis ang write and read speed nito compared sa mga storage devices tulad ng SSD at hard disk. Importante ang RAM dahil ito ang ginagamit ng CPU para mabilis na ma-execute ang mga processes at ang mga programs. Mas maraming RAM ay katumbas ng mas madalang na paggamit ng CPU sa hard disk na mas mabagal ang read and write data nito resulting to poor performance. Ang access time ng RAM ay in nanoseconds habang ang access time ng hard disk is in milliseconds. Kung mabibili ng laptop, mas mabuting pumili ng may at least na 8GB of RAM at DDR4 na may mataas na clock speed like DDR4 3200. Tip number 3. SSD or solid-state devices. Hindi katulad ng mga mechanical hard drives na gumagamit ng motor at mechanical heads to read and write the data, ang mga SSD ay mas mabilis dahil wala itong moving parts to read and write the data. Mas mabilis ang transfer ng data sa SSD compared sa mga mechanical hard drives, resulting to lesser boot up times and much faster launching of programs. Kung bibili ng laptop, siguraduhin na ang SSD ang ginamit sa OS since majority ng mga laptop ngayon ay multiple hard drive ang setup. Kung kaya ng budget, piliin ang mas malaking capacity ng SSD. Ang isang 256GB na SSD ay sapat na para sa OS at mga programs. Tip number 4. Screen size ng laptop. Kadalasan, ang screen size ng laptop ay ranging from 11 to 17 inches. Smaller screen size usually are more compact and lighter than the larger ones. Kung plano nyong gamitin ang laptop sa inyong lap or always to carry, usually 13 to 14 inches ang the best balance for screen space and portability. Kung ang laptop ay madalas nasa desk lang, try to get a 17 inches laptop. Tip number 5. Battery life. If you plan to use your laptop on the go, better na kumuha kayo ng laptop na more than 8 hours battery life. But still, it will depend on your budget. Much lesser battery capacity is still okay, but be sure to bring the AC adapter always. Tip number 6. 2-in-1 laptop. If you need a touchscreen, better na kumuha ng isang hybrid na laptop. Ang hybrid na laptop ay pinagsamang laptop at pwedeng gawing tablet. Kung balak nyo gamitin ng laptop as tablet, better na kumuha ng 2-in-1 laptop. Ang mga clamshell laptop with touchscreen usually are more expensive and offer lesser battery life, so better na pag-isipan ito mabuti.
Tip number 7. Room for upgrade. Mas okay kung ang bibili na laptop ay pwedeng i-upgrade in the future. Kadalasan, ang storage at ang RAM ang madalas i-upgrade. Kung kukuha ng laptop, siguraduhin na hindi mga embedded or fixed sa motherboard ang storage at ang memory nito. At pwedeng lagyan ng additional memory module at palitan ng mas mataas na capacity na SSD ang storage nito. So mga tropa, sana makatulong sa inyo ang mga binigay kong tips sa pagbili ng laptop. All of these tips will be based on your budget at kung saan gagamitin ng laptop. Maraming salamat uli sa panonood sa Tropatoons. See you on our next video uploads. Till then guys, see you mga katropa. Thank you.